Mga gasak. Wala ko lang ako. Kaya po si... Tatagurango ng mukha ko. Hindi, mabagaw. Tanggalon ta na nga ni iyo. Ang ganda, ano, ang linaw, ano. Ang ganda baga. Ang linaw. Magkamukha pa lang kita kay Mang. Gwapong-gwapo ka. Hindi. Ano na ako kita. So yan po si Kaimang, pinakagwapong binata dito sa Barangay San Pascual. So sa mga naghahanap po ng textmate dyan, ano masasabi mo doon sa mga naghahanap ng textmate? Masasabi ko sa naghahanap tips. Dalas-dalasanin ka. Dito tayo. Dalas-dalasanin nyo ang paghanap Ng textmate. ng textmate para magkaroon kayo ng patuto sa sarili. Ay, sa bagay yan. At pag di mo dinalas-dalas. Doon sa mga naghahanap ng textmate hanggang ngayon hindi pa rin nakakakuha, kontakin lang ikaw. Hindi, kukontakin nila ako, kukontak ako sa'yo. Ayan. Ay, kadala ko kuntakon. Hindi, kasi nga, halimbawa may nag-text sa akin, sino ba yan, halimbawa may nag-chat sa akin at mapapanood nila yung video ko. Oo. Sabihin nila, halimbawa may nag-chat sa akin taga ibang bansa kasi may nanonood sa atin mga mga foreigner eh. Oo, foreigner. Mga Taiwan, mga iba't ibang bansa. Ay, what iba? Pag may nagtanong, anong sasabihin ko? Pag may nagtanong, sino yung kasama mo, sir, binata pa ba yan? Ayun. Ano sasabihin ko? Sabi mo, binatang binata. Medyo mahina lang ang mukha. Paano masabi? So yan guys, narinig niyo sa kayo, binatang binata ha? Oh. So, Mahina lang ka ang mukha. hindi naman kasi sa panahon ngayon guys, hindi na yung mukha yung tinitingnan ng mukha. Yung ano. Yung tinitingnan ngayon ng mukha, yung nabado. Tama. Dito tayo. Taga tayo. Mawalag pa magkawa magbadol. So yan po si Kaimang. Sa mga single mom, ayos yung single mom. Kahit ano. Kahit ano, single mom, pwede na. Pwede. Ayan, sa mga single mom dyan na laging kumukontak sa akin. So, ako po kasi ay tikin ha. So, ito si Kaimang may panawagan. Oh. Anong Halimbawa, doon sa mga single mom na naghahanap ng... sa mga single mom, at sa mga single mom, ako po ay nagpapasalamat sa inyo dahil ako po ay nagtutuong po nagkahanap ng mga katulad niyo. Sana po ay maintindihan niyo po. Sana po ay magkaroon kayo ng pagmamahal sa sarili ko. Sa pagkatao po. Halimbawa, bibigyan kang pagkakataon maging artista. Halimbawa, bibigyan tayong dalawang pagkakataon maging artista. Anong roles ang gagampanan ta? Kontrabida o bida? Bida. Pangit ang kontrabida. Nadadali kita. Huwag mong subukan. Kontrabida kasi ang ginanapan ta pag kita nag-artista. Burugbugong kita kay pirmihan. Oo, pag bida po tang. Kita pirmihan man nadali. Nadali ka na. Mas kinain na kita, nakakabalis pa. Kung kontrabida, tangin na pag nainot na naman na. Kaya si Kaimang, good vibes lang tayo sa mga oras na to. Oo. So, good vibes lang yan. So, Kaimang bait yan, mapala kaibigan nyo na tao. Ayan. So, friends natin yan, si Kaimang. So, ano, ayos na? Ay, Patayin na natin itong camera. bahala ka na. Bahala ka na. Ikat na natin ito. July pala. July yung pangalan mo. June, July. Ay, June, July. Sabihin mo, pakisubscribe Dun July TV. Ano? Pakisubscribe po ng Dun July TV. Pakisubscribe po ng ano ito? Dun July TV. Don July TV. Yan, Dun July TV. So, Dun Dun July TV. Isang small na YouTuber, charity vloggers, na kung saan nagsisimula pa lang. So, ayan po. Isa po yan sa iniispatan natin na pagdating ng panahon. Kapag lumaki na po yun ang ating channel, mabigyan natin ng magandang buhay. Magandang bahay. Halimbawa, yung pagkakataon. Halimbawa, isang katanungan sa iyo. Kung halimbawa, bibigyan kita ng 100 pesos, ano ang gagawin mo? Ay, pasasalamatan ko. Ano ang bibilihin mo kung sakasakali? Bibilihin ko yung mahalaga para sa sarili ko. Unang-una ay unang-una wala akong makapagtrabaho. Siyempre yung sarili ko bigas.
Ulam, bigas. Kung bibigyan kita ng 200 piso, 100 piso sa iyo, 100 para sa anak mo, anong bibilhin mo para sa anak mo? Siyempre, unang-una ibibigay ko sa anak ko. Kasi ang anak ko malaki na. Tapos nag-aaral. Nag-aaral. Sila na mahalang magastos. Kasi alam na nila kung paano nila kaya patunayan ng napakahirap ng buhay natin ngayon sa panahon. Halimbawa, bibigyan kita ng 200 piso, 100 piso sa iyo, yung 100 ibibigay mo sa anak mo. Siyempre naman. Ang baon-baon ano? Siyempre naman. Napakaganda. Si Kaimang. Ilang taon ka na, Kaimang? 46. Anong tunay mga pangalan? Helmar. Hilmar. Yan, Helmar. Hilmar Magbago. Hilmar Magbago. Si Kuya Hilmar Magbago. So, ayan po. So, si Kuya Hilmar Magbago, isang poging na mamarangay dito sa Barangay San Pascual. Tropa natin yan. Isang singhot niya dyan. Kung naman ako 200 doon sa ano ko sa wallet ko. Dito sa loob. Ang galing mo mag ano ah. Kilmar. Pagkamukha talaga tayo, Kilmar, kuya. Ano? Gwapo ko mga kuya. Hindi, parang ano ba? Tinamang. Parang ano lang. Mataba ka lang. Hindi mataba-taba ko. So, kanina tanghali, anong ginawa mo kanina tanghali? Umahon ako sa bundok. Nagano ko, naglinis ng Yugan. Sabagay, ano. Yun, sabagay, yun ang pinakatrabaho talaga dito sa bundok, no? Maglinis talaga ng yugan, ano? Maglinis. Yun. Anong, halimbawa, bibigyan kita ng 100 piso? Anong bibilihin mo naman? Bigas? Bigas. Siyempre bigas. Bigas sa kaulam. Ulam, ano? Ulam sa kabigas. Unahin ko ay bigas. Bigas? Oo, bigas. Wala akong bigas kayo. Kasi dito sa bundok walang problema, may bigas ka lang dito, mabubuhay ka na, no? Oo, siyempre naman. Kasi, ang gulay libre. O, libre. Maghanap-hanap ka lang, pwede na. Ang asin, napakamura, no? Napakamura. Pero yung nasa Manila, kahit may bigas, nahirap pa rin ang buhay kasi lahat dun bili. Ay, oo, napakahirap. Ngayon, napakahirap. Ilaw, kurinti, bahay. Dito, kahit ka walang kang bahay, sa puro ka lang matulog, di ka na maano. Oo, pwede. Kasi ako noon, natutulog ako sa jeep eh. Ayun, oo. Sa jeep. Tulog ako sa jeep. Ayun. Kasi dito, safety dito. Pero sa Manila, matulog ka sa jeep, di ka nagalam. Mahirap doon. Maraming tao, maraming mga loko-lokong tao sa Metro Manila. Oo. Napakahirap. Kasi iba ang Metro Manila sa probinsya. Oo. Oo, kasi mas malaya tayo sa probinsya. Sa Maynila, naku po, kapag wala kang trabaho, kapit patalim ka, putang ina, bibigyan ka ng 1,000, patayin mo yung taong ito, putang ina. Oo nga, Marami ang masama sa Maynila. Sa Maynila napakaraming mga masamang tao. Oo nga, ano. Pag nagkaroon ka ng patuto sa Maynila, naku po, ang hirap. Oo nga eh. Ang hirap, oo. Mawala ka lang. Pasaan ka sana ngayon? Wala, lakad-lakad lang ako. Kanta ka na, naglibang-libang na Para sa magkaroon ako ng, ibig sabihin, pag wala ka raw, wala kang patuto sa sarili mo, maghanap ka. Kaya ang gawa ko, lakad-lakad ako. Kasi linilibang ko yung sarili ko, hindi ako makakapi at wala akong pera. Oo nga, ano. Ayun. Ay ngayon, may balot ka na. Ayun. Bibigyan pa kita. Makakakain pa. Bibigyan pa kitang 200. Yun, napakaganda naman. Ay, sa sayo? At sobrang pasasalamat ko sa iyo. Dahil sabi niyan, ang tao daw ay nagkakaroon ng pagmamahal sa kapwa-tao. Ay paglakad-lakad ko lang ibig sabihin nagkaroon ka ng pagmamahal sa kapwa-tao. Oo, kapwa-tao. Ay, unang-una binigyan mo ako pagkain. Pagkain, oh, yan. Pagkain. Balot. Pero ang kailangan, yung pagkain na yan, kailangan hindi ma-stop. Ay, di ba i-stock? Bakit i-stock mo? Kasi nakakahiblad. Yun, dapat pakalatin mo yung sustansya. Sa katawan. Pag medyo pakakain mo, malakad-lakad ka, maganyan-ganyan ka. Kung ano ka, kasi kung hindi ka maglalakad-lakad, ibig sabihin, manghihina ka. Kasi yung sustansya, ibig sabihin, sige daloy sa'yo, kung matalo ka, kung lumalakad ka, yung dugo mo, circulate siya. Oo nga, bagay. Ayun, napakaganda. Napakaganda. Pero meron ako isang katanungan sa iyo. Seryosong tanong ito. Hindi nga, seryosong tanong ako. Kasi,
ako ano rin ako katulad mo rin ako joker din ako joke. palabiro. Ayun. Pero itong tanong ko itong sa'yo, seryoso ako dito. Ayan, tanong ko sa'yo. Tinan mo, dito tayo harap sa kamanan. Naniniwala ka pa rin na may Diyos? Oo naman, siyempre. Naniniwala ako na may Diyos. Kung walang Diyos, ibig sabihin, hindi tayo magkakaroon ng pagmamahal sa sarili natin. Kasi ang Diyos ay nasa katawan natin. Diba? Ang Diyos ay nasa katawan natin kapag hiniling natin ang sarili natin na, Hoy, Diyos ko, ako ay magkakaroon ng pagmamahal sa akin na sinumpa na relihiyon. Unang relihiyon ko ang magpapatuto sa sarili ko. Kung paano ko ituwid ang pagkatao ko. Kasi ang ginagamit mong relihiyon, ibig sabihin ay may nalalaman ka, may natututunan ka, may talentong pumapasok sa isip mo para maging isa kang dakilang taong napakataas sa Kanya. Kasi ang Diyos, ang Diyos ay napakataas. Ngunit kapag ikaw ay nagkaroon ng pagmamahal sa Kanya, mas mataas ka pa sa Diyos. Kasi ikaw nakakapagsalita, ang Diyos ay hindi. Hindi nakakapagsalita. Ng video. Nasa na yun. Nawala na yata. So, ayan po si Kaimang. So, natagpuan natin siya. So, binigyan natin siya ng balot. Kaya lang sabi niya kanina, pagkakain ka ng balot ay maggalaw-galaw. Tama no? Yun, tama. Para yung sustansya, hindi na i-stack. Hindi na i-start. Lalo doon sa walang mga asawa. Yun yung magandang payo mo kanina, no? Oo. Okay. So, balik tayo doon sa tanong ko sa iyo kanina, no? Ayan. Kasi, ay pupuntahan ka pa ba? Wala naman, ano? Wala naman. Pwede interview tayo. Kasi parang ano yan eh. Parang mga artista na tayo ngayon. Okay. Kasi kayo Artista talaga, totoo. artista tayo dyan. Kasi ang mga nanonood sa atin, mga taga-ibang bansa. Meron din tayong mga nanonood na mga nagbibigay ng tulong, nagbibigay ng pabahay, nagbibigay ng trabaho. Ang ganda. Oo. Kaya nga, yung mga bagay na yan, sabi ko nga sa'yo kanina, darating yan mga bagay na yan, sabi ko nga sa'yo, resulta ng pagmamahal sa atin ng Diyos. Resulta ng pagmamahal sa atin ng Diyos. Kaya nga tinatanong kita kanina, kung sa kabila ng nararanasan at nararamdaman mo, naniniwala ka pa rin sa Diyos. Oo. Naniniwala ka pa rin. Siyempre naniniwala ako. Katulad ngayon, isang ebidensya na mahal ka ng Diyos. Oo. Kasi unang-una, kung hindi ako mahal ng Diyos, hindi ako magkakaroon ng pagmamahal sa iyo. Unang-una, biyaya ng Panginoon ito. Ay, unang-una pagkain. Sino ang nagbigay ng biyaya sa akin Ang Diyos. na magkaroon ako ng pagkain? Ang tao. Ngunit ang tao ay nagkaroon ng pagmamahal sa Diyos. Tapos ginamit ng Diyos yung tao para bigyan ka. Yun, oh. Kaya isang ebidensya na mahal ka talaga ng Diyos. Yun, oh. Ayan. Katulad ng sabi mo kanina, ayan. Ayun. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Ito. Ako ay nagpapasalamat sa taong napakabait, napakatingkad ng kaisipan para magkaroon ng pagmamahal Lakas-lakasan mo. sa kapwa niya. Siya ay dakilang nagkaroon ng pagmamahal sa relihiyon ng unborn again. Ngunit siya ay dakilang sinusumpaan sa sarili niya na magkakaroon siya ng pagmamahal na dakila sa lahat ng kanyang makakasama, makikilala. Dakila kong pinasasalamatan ng lahat. So, ibig sabihin, Ng kabutihan. yan, tama yan. Pag nakakuha ka ng biyaya, sa Diyos ka magpasalamat, hindi sa tao. Tama no? Oh, syempre. Kasi yung tao, ginamit lang ng Diyos. Yan. Ginamit lang ng Diyos yung tao para pagpalain ka. Ginamit ng Diyos yung tao para maramdaman mo yung pagmamahal niya. Tama no? Hindi, unang-una ang pagmamahal ng sa Diyos ay ano, sabi niya, hindi mo dapat kalimutan. Ngunit ang pagmamahal mo ang siyang dakilang magkakaroon ng patutuo sa kapwa-tao. Di ba? Ay kung hindi ikaw, ibig sabihin hindi ka nananalig na totoong-totoo sa Diyos. Diba? Ibig sabihin hindi ka magkakaroon ng pagmamahal sa kapwa mo. Tama. Ang sarili mo ang natunayan mo na nagkaroon ka ng pagmamahal na dakila sa Panginoon. Tama. Kaya ang Panginoon, hindi ka pinababayaan. Ang Panginoon palaging nasa katawan mo, nasa katawan ng mga anak mo, nasa katawan ng asawa mo. Kaya hindi ka pwedeng pabayaan ng Panginoon dahil ang lahat ng ginagawang kabutihan ay nakikita niya, naririnig niya, nalalaman niya kung ano ang nasa isip mo, ano ang kakayahan mo na ibigay sa kapwa mo, kahit napakatindi. Ang lahat
ang taong dakila na nagkakaroon ng pagmamahal sa Panginoon ay palaging nasa kapwa-tao. Tama. Kaya kung hindi ka binigyan ng dakilang pagmamahal ng Panginoon, hindi ka magkakaroon ng dakilang pagmamahal sa kapwa-tao. Tama. Dahil ang kapwa-tao ang siyang nagpapatuto kung paano ka nagkakaroon ng pagmamahal sa kanila. Tama. So, yung 100 sa iyo, yung 100, ibigay mo sa anak mo. Ito sa Anak mo. Kung gusto mo magbili ng bigas, doon sa tindahan na yun, mayroon doon bigas doon. Mura pati dyan at masarap ang bigas. Siyempre, ipapromise ko sa iyo dahil binigyan mo ako. Ibig Oo. sabihin, hindi ko naman pwedeng sarilihin ng Biyaya. Ang 100 ibibigay kong bigas at ulam. Ang 100 naman ibibigay ko sa anak ko para magkaroon naman sila ng pagmamahal sa iyo. Kasi maalala ka, sino papa nagbigay sa iyo ng 100? Binigyan ako ng taong dakila na si Don July Perlora ng 200. Ang 100 ibibigay ko sa inyo para magkaroon ng pagmamahal. Sige. Okay na tayo. Okay na tayo. Okay na. Sige, babay na. Bye-bye. Ay, ingat. Ingat lahat. Ingat tayo lahat. Ingat lahat. Ingat.